Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Balduino. Taong 1986, Bugasong, Antique. Noong mga panahong ito, lumaki sa isang pamilya ng mga mangingisda ang pamilya ni Balduino. Sa murang edad niya, sanay na siya sa anumang uri ng trabaho sa dagat. Kinakailangan niya kasing matuto sa mura niyang edad upang hindi maging pabigat sa kanyang mga magulang. Awa naman ng Diyos, madali naman niyang natutunan ang lahat ng trabaho. Kaya sa loob lamang ng maikling panahon, naging katiwala na siya ng kanyang ama kapag namamalaot silang mag-anak. Ayon pa kay Balduino, 3 lang sila noong namamalaot, kaya kapag nakakakita sila ng maraming isda, puspusan talaga ang trabaho. Madalas din silang dumaan sa mga karatig isla, kagaya ng isla ng Cuyo, Magsaysay, at iba pa. Dagdag pa niya na, ang lugar na yon ang isa sa mga nagsisilbi niyang pahingahan sa mga panahong napapagod siya. Sa loob ng ilang taong pamamalaot, aminado itong si Balduino na lahat ng mga kalamidad sa dagat naranasan na niya. Unos, malalaking alon, pagkaligaw, at pakikipaglaban sa mga dambuhala ng karagatan, lahat yon na pagtagumpayan niyang malagpasan. Dahil dito, hindi niya maipagkakailang nasanay na rin siya sa mga bagay na araw-araw nilang ginagawa. May tuturing man na may malalim na karanasan sa laot, hindi niya maipagkakailang may iilan pa rin siyang kinakatakutan sa mga ganoong uri ng kapaligiran. At isa sa mga ito ay ang komprontasyon sa mga kataw. Mga uri ng engkantong tubig na kilalang pumapatay at kumakain ng karne ng tao. Nabanggit din niya na sa kanilang baryo noon, kalat na ang mga kwentong may kaugnayan sa mga ito. Maraming kwentong mahirap paniwalaan, ngunit lahat yon naniniwala siyang may mga pinagmulan. Sa edad niyang 23 anyos, hindi niya maipagkakaila ang matinding takot sa mga kataw. Nagsimula ito ayon kay Balduino nang siya mismong makaranas ng kalupitan ng mga nilalang. Nangyari ito 2 taon bago sumapit ang pangkasalukuyang taon. Ayon sa kanya, kasagsagan ng bagyo noon, kaya marami sa kapwa nilang mangingisda ang piniling wag mamalaot. Subalit imbis na sumunod, nagdesisyon ng tatay niya na makipagsapalaran. Ayon dito, sa panahon ng delubyo, kalimitan sa mga nagtatago ay ang mga taong may mahihinang puso. Hangad niyang tumulad sila sa mga lawin at agila na kapag may unos, sinasalubong ito upang makadagit ng makakain. Pagtatapat pa nito na, ang bagyo ang isa sa mga panahon kung saan lumalabas ang malalaking isda sa dagat. Sa oras na mahuli nila ito, malaking salapi ang naghihintay sa kanilang pagbabalik. Mariin din itong inilahad na hindi mapapataob ng bangka ang kanilang sinasakyan. Sinigurado rin kasi ng tatay niya ang kalagayan nito bago pa man dumating ang unos na inaasahan na nilang manalasa. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, napabuntong hininga lang naman siya habang nagtatanong dito ng, "Tay, hindi na ho ba talaga yan magbabago? Wala namang problema sa akin kung luluwas tayo kahit mapanganib. Ang iniisip ko, baka umatras si Pimoy. Mahirap mamalaot ng dadalawa lang tayo." Sasama yun, anak. Magtiwala ka lang. Matagal ko nang kilala si Pimoy mo at alam kong hindi yun madaling umatras, lalo na kung tayo ang kasama niya. Maghanda ka na. Aalis tayo mamayang gabi. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman itong umakyat ng bangka. Siya naman noon, bumalik na sa kanilang pamamahay para maghanda ng mga lambat. Habang abala noon ang mga tao sa paglipas at pagpapatibay ng kanilang mga bahay, silang mag-anak naman nagtulong-tulong sa pagligpit ng kanilang mga dadalhin. Alalang-alalaman ng kanyang ina
wala na rin itong nagawa kundi ang sumang-ayon sa tatay niya. Pagtungtong naman ng dapit hapon, dito na nagsimulang umula ng malakas. Mabuti na lang, hindi pa ito sinasabayan ng malakas na simoy ng hangin, kaya nakapaglayag sila ng mapayapa. Pag-alis nila sa pantalan, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa mga karatig isla. Ito kasi ang plano ng tatay niya upang masigurong ligtas sila kahit may mangyaring hindi inaasahan. Makalipas pa ang 2.5 oras na pagbaybay ng laot, walang patid silang binayo ng malakas na pag-ulan. Nagsimula na rin noong maging maligalig ang karagatan hanggang sa unti-unti nang nag-iba ang sitwasyon. Kahit alam nilang matibay ang kanilang sinasakyan, hindi nila maipagkakaila ang takot sa kanilang mga dibdib. Sa bawat paghampas kasi ng malalaking alon, lumalangit-ngit ang mga panimbang sa puntong aakalain mo na mapuputol na ito. Maya-maya pa, dito na nga nagsimulang mabali ang mga panimbang nilang kawayan na siya namang labis na ikinabahala ni Pimoy. Habang nakatayo ito sa may bandang proa, paulit-ulit itong nagtatanong sa tatay niya kung makakaabot ba sila sa lugar na pupuntahan nila. Dagdag pa nito na, sa estado ng kanilang bangka, mukhang imposible na itong mangyari. Nang marinig naman ni Balduino ang sinabi nito, agad naman siyang napasilay sa dagat para maunawaan ang kasalukuyan nilang kalagayan. Subalit nang masipat naman niya ang paligid, wala siyang ibang naramdaman kundi ang matinding panghihina. Alam kasi noon ni Balduino na hindi nagbibiro si Pimoy, kaya maging siya, unti-unti na ring nakaramdam ng pagkabahala. Ilang minuto pa ang lumipas. Habang pilit nilang binabaybay ang daan papalapit ng isla, may nakita silang isang malaking ipu-ipong dagat na bigla na lamang lumitaw, malapit sa kanilang daang tinatahak. Habang papalapit sila sa bagay na yan, unti-unti naman silang nakakasilay ng isang malaking sirik ng pating na umabot ang taas sa papag ng bangka. Punong-puno ng kaliskis ang balat nito at sa estado nito parang hindi ito isang ordinaryong nilalang. Pagsagi naman ng bagay na yon sa kanilang sinasakyan, agad naman nilang naramdaman ang pagbitak ng mga kahoy. Dahil dito, mas lalong bumaba ang tsansa na makakarating sila ng isla. Takot na takot man, nagpatuloy sila sa kanilang mga ginagawa hanggang sa tuluyan ng mahati sa dalawang kanilang sinasakyan. Sinabayan din ito ng walang sawang paghampas ng alon, kasabay ng paglamon sa kanila ng ipo-ipo. Sa loob lamang ng ilang segundo, nadatna nila ang kanilang mga sarili sa ilalim ng dagat. Ilang metro din ang layo nito sa ibabaw, kaya habang may lakas pa, pilit silang umahon. Wala mang nakikita sa paligid, naging matyaga silang tatlo, alang-alang sa kanilang mga buhay. Subalit nang makaahon na sila sa ibabaw nito, dito nila nakita ang dambuhalang pating na kanina pa palang naghihintay sa kanila. Sa ibabaw nito, may isang lalaking nakatayo na merong hawak-hawak na mahabang tungkod. Pagturo naman ito ng tungkod sa kanila, biglang sumugod ang pating at walang pagdadalawang isip silang kinain. Matapos ang mga pangyayari, hanggang doon na lamang ang kanyang naalala. Basta nung nagkaroon siya ng malay, nadatna niya ang kanyang sarili sa pantalan kung saan sila nagmula. Nakapagtataka man ito para sa kanya, aminado siyang may mali sa mga nangyayari. Hindi nagtagal, pagpalibot naman sa kanya ng mga tao sa lugar, dali-dali naman siyang tumayo para tumungo na sa kanilang tahanan. Habang binabagtas niya ang daan, wala naman siyang nararamdamang kakaiba. Ang mga tao roon, wala namang pinagbago kahit yung mga kadugo nilang malapit sa kanya. Pagdating naman niya sa kanilang tahanan, nadatna niya ang kanyang mga kapatid at mga magulang. Bawat isa sa mga ito abala sa kanilang mga gawain na para bang wala talagang nagbago. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali naman niyang tinanong ang kanyang sumunod na kapatid
ukol sa dumating na bagyo. Ngunit sa hindi malamang dahilan, wala itong naging alaala ukol dito. Pagtatapat pa nito sa kanya na, wala namang nangyaring ganon, kaya malamang sa malamang, panaginip lang niya ang kanyang nakita. Nang marinig naman ni Balduino ang sinabi nito, di naman niya maiwasang magtaka, lalo na't alam niyang totoo ang mga nangyari. Kalaunan, nang wala siyang makuhang detalye sa kanyang kapatid, nagdesisyon siyang hanapin na ang tatay niya upang kausapin ito ukol dito. Pagpasok niya sa loob ng bahay, nadatnan niya itong nakikipag-usap sa kanyang ina. Bagaman pasigaw na ako magsalita ang kanyang ama, nakapagtatakang parang walang reaksyon ng nanay niya. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ang kanyang presensya, bahagya naman silang nagkatitigan, bakas sa kanilang mga muka, ang matinding takot at pagkabahala. Paglapit naman ito sa kanya, agad naman itong nagtanong ukol sa mga nangyari noong nagdaang unos. Aminado rin yung duda sa kasalukuyan nilang sitwasyon at malakas ang kutob nito na hindi nila totoong pamilya ang mga taong nakapaligid sa kanila. Nang marinig naman ni Balduino ang sinabi nito, nagdesisyon siyang puntahan si Pimoy. Kung sakali man kasing totoo ang sinabi ng kanyang ama, kinakailangan buo silang makaalis doon. Nang marating naman nila ang tahanan nito, nadatnan nila itong tulalang nakaupo sa gilid ng kanilang pamamahay. Sa estado ng pinsan niya, animoy lahat ng pag-asa nito para mabuhay, bigla na lamang nawala. Napawi lang din ang nararamdaman nitong kapighatian nung masipat na sila nitong naglalakad papalapit. Pagsilay naman ito sa kanila, dali-dali naman itong tumayo at lumapit. Di pa man sila nakakapagsalita, agad naman sila nitong hinila patungo sa parte ng bahay kung saan walang makakakita sa kanila. Matapos naman itong gawin ni Pimoy, takot naman yung nagwika sa kanila ng, "Hindi sila mga tao. Hindi sila mga tao. Umalis na tayo rito." Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman silang nagtanong ukol sa ibig nitong sabihin. Gulong-gulo man sila Balduino, pilit nilang iniwasang makaramdam ng matinding takot upang makapag-isip sila ng tama. Sa halip di na mabahala, nagdesisyon silang magtanong na muna ukol sa mga bagay na gusto nitong ilahad sa kanila. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito nila nalaman ang nadiskubre ni Pimoy. Ayon dito, mga aswang ang mga nilalang na nagpapanggap bilang mga kapamilya nila at mga kadugo. Siya mismo nakasaksi kung papaano ito kumain ng labi na mula sa mga taong matagal nang nalunod sa dagat. Pagtatapat pa nito na, may isang kakaibang pinto sa loob ng tahanan nila na wala sa orihinal nilang pamamahay. Hindi niya mawari kung ano ang nilalaman nito, pero malakas ang kanyang kutob na naglalaman ito ng mga labi ng tao. Dagdag pa ni Pimoy, gabi nagpapalit ng anyo ang mga nilalang, kaya hindi magiging maganda sa kanila ang manatili sa baryo hanggang sa sumapit ang pagkagat ng dilim. Mariin din itong inilahad, huwag silang magpapakita ng anumang pagmamahal at awa sa kanilang mga kamag-anak dahil paniguradong gagamitin nila ito upang malinlang ang bawat isa sa kanila. Matapos naman itong mailahad ang kanyang mga nalalaman, agad namang naniwala ang tatay niya. Imbis na bumalik din ng bahay, diretso silang tumungo sa liblib na lugar ng baryo para magtago. Iniwasan na rin nilang magdala ng kung ano-anong pagkain, lalo na't wala silang ideya sa lugar kung saan sila naroon. Pagtungtong naman ng 5:00 ng gabi, dito nila nasilayan ang mabilis na pagbago ng buong paligid. Ayon kay Balduino, na sa mga sandaling nawala ang liwanag ng araw, naglaho na parang bula ang kanilang baryo. Lahat ng mga bahay na naroon, napalitan ng mga malalaking kalansay na nagmula pa sa iba't ibang uri ng hayop.
Ang mga tao namang minsang naging kawangis ng kanilang mga mahal sa buhay, biglang nagbago ng anyo sa puntong hindi na nila ito makilala. Paglalarawan ni Balduino sa mga nilalang, may asul itong mga balat, puting mahabang buhok, tapos itim na mga mata. May mga pangil din itong nakausli sa kanilang mga bunganga, kalakip ng mga kaliskis na animoy nagsisilbi nilang mga labi. Ang kanilang mga kamay naman, nababalot ng itim na presensya na tila bang pinamumugaran ng hindi masukat na lakas at kapangyarihan. Matapos naman nila itong masilayan, nagdulot ito sa kanila ng matinding pangamba, subalit sa kabila nito pinili nilang maging mahinahon. Paulit-ulit kasi noong sinasabi ng tatay niya na kung hangad nilang makatakas, kinakailangan nilang maging kalmado kahit nasa harapan na sila ng isang matinding panganib. Dagdag pa nito na hindi makakatulong ang takot na nararamdaman nila, kaya kung kaya nila itong ipagsawalang bahala, huwag silang mag-aalangan na ito ay gawin. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, pilit silang naging matatag. Bawat pangyayari noon sa baryo, maigi nilang pinagmasdan upang malaman nila ang kasalukuyang nangyayari. Sa paglalim naman ng gabi, may nakita silang isang malaking lagusan sa pinakagitnang bahagi nito, kung saan ito nagdadala sa mga nilalang ng mga labi ng taong nalunod sa karagatan. Kasama rin ng mga ito ang iilang mga patay na baka, kambing, at iba pang mga hayop na karaniwang inaalagaan ng mga tao. Matapos naman nila itong masilayan, nagdulot ito ng mga palaisipan. Hindi kasi nila mawari kung anong lahi ito napapabilang, gawa ng masyado itong malayo sa mga tipikal na wangis ng mga aswang. Dagdag pa ng kanyang ama na walang kakayahang mabuhay sa tubig alat ang mga ganoong uri ng nilalang, gawa ng sumpa ito sa kanila ng kalangitan. Subalit, base sa kanilang mga nakikita, tila bang may kakayahan ng mga ito na ipagsawalang bisa ang makapangyarihang sumpa. Para sa kanyang ama, nakakatakot kalaban ang mga nilalang na yan, kaya kailangan nilang magdoble ingat kung hangad nilang makauwi ng ligtas. Pagpatak naman ng hating gabi, habang naghahanap na sila ng pwesto na mapagpapahingahan, muli na naman silang ginambala ng kakaibang ingay na nagmumula sa iba't ibang direksyon. Nang maramdaman nila Balduino ang panginginig ng lupang kinaroroonan nila, agad naman silang napasilay sa baryo at doon na nga nila nakita ang isang kaguluhang nagaganap. Kahit may kalayuan ang kanilang lokasyon, hindi nila maipagkakaila ang mga taong nakikipaglaban sa mga nilalang na yon. Kung titingnan, wala rin silang pagkakaiba sa mga ito. Pero sa likod ng mga taong kanilang nasisilayan ay ang mga kakaibang nilalang na nagmimistulan nilang mga tagasunod. Bawat isa sa mga ito binubuo ng kakaibang wangis na may hahalin tulad mo sa mga mandirigmang nagtataglay ng mga kasuotang gawa sa bakal. Yun nga lang, imbis na bakal ang kanilang mga kalasag at baluti, binubuo ito ng mga elemento kagaya ng apoy, kidlat at lupa. Kung titingnan, masasabi mong mas malakas ito ng dihamak sa mga nilalang na kumakain ng tao. Ngunit nang masipat nila ang mga ito, nakapagtatakang hindi man lang ito natinag. Maya-maya pa, bigla itong sinugod ng mga nilalang na siya namang naging daan upang sumiklab ang malaking kaguluhan. Ilang oras nila Balduino pinagmasda ng pakikipaglaban hanggang sa unti-unti nang umatras ang mga taong nakikipaglaban sa mga ito. Wala silang ideya kung bakit yung tumakbo kahit lamang na. Pero malakas ang kanilang kutob na may mangyayaring hindi inaasahan sa sandaling manatili pa ang mga ito sa lugar. Matapos naman nila itong masaksihan, agad nilang sinundan ng grupo. Kahit tumatakbo, hindi nila inalis ang kanilang paningin sa mga ito hanggang sa matuntunan nila ang lugar kung saan yun pumasok. Ang tangi naging problema lang noon nilang tatlo. Malayo ito sa kanilang kinaroroonan, kaya gumugol sila ng ilang oras para lamang makarating sa lugar. Halos
Mag-aalas 4 na rin noon ng madaling araw nang makapasok sila rito. Pagliwanag naman ng paligid, mas lalo pa nilang binilisan ang kanilang pagtakbo hanggang sa masipat na nila ang isang nayon na tirahan ng mga taong binubuo ng purong kalalakihan lang. Pagsilay naman ng mga taga roon sa kanilang pagdating, agad naman yung kumuha ng mga sandata na nakalapag lang sa labas ng bahay nila. Nagsimula na rin itong magtawag ng mga nilalang na nakita nila noong nakikipaglaban ito sa mga nilalang na kumakain ng tao. Matapos naman yung masilayan ng kanyang ama, agad naman yung nagmakaawa sa grupo. Upang maipakita naman itong hindi sila nagdadala ng anumang banta, pinili nitong lumuhod sa harapan ng mga taong yon habang nagmamakaawa. Nang masipat naman ito nila Balduino at ni Pimoy, ganon din ang kanilang ginawa. Dahil sa kanilang mga ikinilos, agad namang kumalma ang mga taga roon. Maya-maya pa, inutusan na sila ng mga ito na tumayo para makapagpaliwanag ng maayos. Dagdag pa nito na wala silang nakikitang banta sa kanila at katunayan nagulat lamang sila dahil pumasok sila roon ng hindi man lang nagpapaalam. Nabanggit din ito na natutuwa sila dahil kahit papaano may nakaligtas palang ordinaryong tao sa dimensyong kanilang pilit kinukubkob. Nang marinig naman ni Balduino ang sinabi nito, hindi nila mapigilang magtanong ukol sa lugar na kanilang napuntahan. Dagdag pa nila na gustong-gusto na nilang makabalik, kaya anumang paraan na maaaring makapagbigay sa kanila ng pag-asa, hindi nila ito sasayangin. Matapos naman nila yung mailahad, napangisi lang naman ng lalaking nagpatayo sa kanila. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, bigla naman yung sumagot ng, Kailangan niyo munang magkaroon ng lakas ng loob. Iisa lang ang daan patungo sa mundo ng mga tao. At yun ay ang lagusan na dinadaanan ng kanilang mga pagkain. Subalit, hindi ito sigurado dahil kung nataong nasa ilalim ang pating na nagdadala ng susi ng lagusan, maaari rin kayong malunod sa proseso ng inyong pagtakas. Kagaya ng buhay sa mundong ito, wala rin kasiguraduhan ang buhay ninyo sa labas. Mariin din itong inilahad na maging sila man na may mga kapangyarihan, hindi na pinipiling tumakas pa. Ang nais nilang mangyari, malipol ang mga nilalang na kasalukuyang namamahala sa dimensyon kung saan sila naroroon. Yun ang kanilang rason kung bakit hindi sila nananawang makipaglaban. Nabanggit din ito na sa halip na isakripisyo nila ang kanilang mga buhay para sa kagustuhan nilang tumakas, mas mainam na manatili na lang sila at makiisa. Dagdag pa nito na sa lugar na yon di hamak na mas mahaba ang buhay na gugugulin nila dahil sa bagal ng pagtakbo roon ng oras. Kung sa mundo ng mga tao inaabot lang sila ng 70 anyos, sa lugar na yon, maaari silang umabot ng 1,000 taon. Lahat din ng kanilang kailangan naroon na, kaya wala nang rason para umalis pa. Nang marinig naman nila Balduino ang sinabi nito, hindi naman sila nag-alangang tumanggi. Para kasi sa kanila, mas importante ang mga naiwan nilang pamilya higit sa anumang bagay. Dahil dito, wala namang nagawa ang lalaki kundi ang sumunod. Inabisuhan din sila nitong 1 buwan pa ang kinakailangan nilang gugulin sa kanilang lugar para makapaghanda sa susunod nilang paglusob. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, tumangulang naman sila hudyat ng kanilang pagsang-ayon. Hindi nagtagal, nang wala na silang mapag-uusapan, nagdesisyon na silang humanap ng matutuluyan. Sa tulong din ng lalaking kanilang nakausap, nabigyan sila nito ng mumunting kubo na kanila namang pagtitirhan pansamantala. Lumipas ang mga araw, pakiramdam nila Balduino, ligtas na ligtas sila sa lugar. Bukod kasi sa wala na silang nakikitang mga kalaban, napakatahimik din ang buong paligid. Unti-unti, nawala ang takot na minsang nanuot sa kaibuturan ng kanilang mga puso. Natuto na rin silang ngumiti, pagpapakita ng kanilang kaligayahan at kaligtasan. Ngunit,
Dahil sa sayang kanilang nararamdaman, hindi nila namalayan ang bilis ng pagtakbo ng oras. Isang umaga, napagtanto na lamang nila na yun na pala ang araw na hinihintay ng kanilang mga kasama. Bukang liwayway pa lamang noon, hindi na magkamayaw ang mga ito sa paghahanda ng kanilang mga armas. Kung sino-sino na rin ang kanilang tinatawag upang makabuo ng malakas na espiritual na kalasag laban sa kanilang mga kalaban. Sa loob ng ilang oras na paghahanda, maraming ritual ang kanilang nasaksihan. Kalaunan, pagtungtong naman ng 6:00, dito na muling kumilos ang mga kalalakihan kasama sila. Bagaman marami pa silang tanong na gustong masagutan, aminado silang wala na silang nakakausap sa mga ito. Maya-maya pa, paglabas naman nila ng nayon, bumungad sa kanila ang asul na lagusan na lumitaw sa pinakagitnang parte ng baryo. Habang dumadaan ang mga minuto, marami silang nakitang lumalabas doon na mga bangkay at mga hayop na nagsisilakihan na ang mga tiyan dahil sa pagkalunod. Sa pagtigil naman nila sa labasan na pinapaligir ng malalaking tipak ng kahoy, dito na nagsimulang magbahagi ng plano ang namumuno sa kabuuan ng mga mandirigma. Makinig kayo. Hahati tayo sa 2 grupo. Lahat ng pangkat o pensa ang magiging trabaho. Walang maghihintay sa labas dahil sama-sama tayong susugod sa magkabilang direksyon. Kung napapansin nyo na nalalagay na kayo sa alanganing posisyon, tumawag lang kayo gamit ang mga plauta na dala ninyo. Darating kami at anuman ang mangyari, tutulungan namin kayo. Pagkabahagi naman ng pinuno, agad namang nagsigawan ng kanilang mga kasama kasabay ng walang takot nitong pagsugod patungo sa pugad ng mga kalaban nila. Sila Balduino naman noon, tahimik lang na sumunod sa agos, bitbit ang kanilang mga sandata. Natatakot man sa maaaring kahantungan ng lahat, naglakas loob silang sumugal, alang-alang sa ikaliligtas ng kanilang mga buhay. Hindi nagtagal, nang sumiklab naman ang labanan sa pagitan ng kanilang puwersa at ng mga kalaban, nasaksihan nila ang pagkamatay ng iilan sa kanilang mga kasama. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy sila sa pag-usad hanggang sa marating na nila ang sentro ng baryo. Kagaya rin ng ginagawa ng kanilang mga kalaban, hindi sila nagpapakita ng anumang awa sa mga nilalang na malapit na nilang mapaslang. Dahil sa ganun nilang kakayahan, madali nilang nalipol ang maraming bilang sa pangkat ng kanilang mga kalaban. Ilang oras pa ang lumipas, dahil na rin sa tulong ng mga elementong nagsisilbing gabay ng mga ito, na kaya nilang makausad patungong sentro ng baryo. Isipin ninyo, di pa noon tumutulong sila Balduino sa laban. Halos libu-libo rin ang lamang sa kanila ng mga nilalang dahil sa pagtulong ng mga engkantadong nilalang na naninirahan din sa lugar na yon. Maliban din sa mga ito, may mga magindara ring tumagos sa lagusan na siya namang ikinatakot nila Balduino. Akala nila madali silang malilipol buhat sa dami ng grupo nito, pero nang magsimula ng kumilos ang gabay ng kanilang pinuno, dito na unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. Kalaunan, nang masipat naman ang hari ng kanilang mga kalaban ng pagkilos nito, dito na rin yung nagsagawa ng sarili nitong hakbang. Taliwas sa mga pangkaraniwan nitong mandirigma, ang nilalang na yon ay nagtataglay ng isang makapangyarihang mahika. Mahikang kayang kumontrol ng puwersa, hangin, at kung ano-ano pang bagay na bumubuo sa dimensyong kinaroroonan nila. Dahil sa ganoong kakayahan, marami sa kanilang mga kasamahan ang pumanaw sa loob lamang ng maikling oras. Yung ilan sa mga ito, kapag tinatamaan ng mahika ng kanilang kalaban, nadudurog na lang bigla o hindi naman kaya'y pumuputok ng kusa ang kanilang mga katawan. May mangilan-ngilan din sa kanilang nagawa nitong mabulungan ng mga engkantasyon, dahilan para makontrol niya ito ng walang pagdadalawang isip. Subalit, kahit ganun kalakas ang kanilang kalaban, nagpumilit umusad ang kanilang mga kasama
hanggang sa makarating na sila sa lagusang inaasam nila. Paglapit naman doon ng lalaking malapit sa kanilang tatlo, agad naman sila roong itinulak papasok, sabay wika sa kanya ng, Hanggang dito na lang ang aming maitutulong. Gabayan nawa kayo paglabas ninyo sa lugar na ito. Matapos naman itong makapagsalita, dito na siya nilamon ng makapal na hamog. Habang binabaybay nila ang lagusan, napagtanto ni Balduino na isa ang pagpapatakas sa kanila sa misyon ng kanilang mga kasama. Nakakalungkot man yun kung iisipin, ngunit lubos naman niya itong ipinagpasalamat. Ilang segundo pa ang dumaan, dito na nagsimulang tumaas ang tubig. Sa isang iglap, bigla naman silang napadpad sa pinakamalalim na parte ng dagat. Ayon sa kanya, na sa unang silay niya sa lugar na yon, hindi niya talaga makita ang pinakaibabaw nitong bahagi. Halos mawala na nga siya noon ng pag-asang makaahon pa, subalit sa abot ng kanyang makakaya, pinili niyang magpatuloy. Dagdag pa ni Balduino, inabot ng 15 minuto ang pag-ahon niya sa dagat. Hindi ito naging madali para sa kanya. Gawa ng nung medyo malapit na siya, ramdam na talaga niyang titigil na ang pagpintig ng kanyang puso. Mabuti na lang, bago siya mawala ng hininga, nakaahon siya. Sumunod sa kanya ang tatay niya, ngunit sa kasamaang palad hindi na nila nakita pa si Pimoy. Sinubukan din nila itong hanapin pero dahil sa masyado ng pagod ang kanilang mga katawan, wala na rin silang nagawa. Dahil dito, agad naman silang naghanap ng kanilang magagamit pampalutang. Sa lugar kasi kung nasaan sila umahon, wala talaga silang matanaw na pinakamalapit na isla. Maya-maya pa, sa kakalangoy nila, may nakita silang 2 tipak ng nyug. Buong-buo pa ito, kaya paghawak nila rito, napagtanto nilang pwede nila itong magamit pampalutang. Akala noon nila Balduino, dito na magtatapos ang kanilang kalbaryo. Ngunit, lingid sa kanyang kaalaman, simula pa lang ito, sa kadahilan ng sa loob ng 1 linggo, nagpalutang-lutang sila sa laot bago sila matagpuan ng mga mangingisda. Halos butot balat na rin sila noong mga oras na yon, subalit nagawa pa rin nilang makaligtas. At ang pangyayari ring naranasan nila, ang naging daan para talikuran nila ang buhay sa laot. Magmula noon, hindi na sila bumalik sa dagat dahil sa takot na baka lamunin na naman sila ng pating na nagdadala ng susi ng dimensyon. Hanggang sa pagtanda rin ni Balduino, paulit-ulit niyang ikinukwento sa kanyang mga nakakausap ang naranasan nilang maipit sa nagaganap na digmaan sa ibang dimensyon.